Alam ko kung saan ako magaling. Yun yung pinagkaiba natin. Habang ikaw naipit lang sa okay lang at alanganin. 10 taon ka nang walang direksyon na tila ligaw yung adhikain kasi yung goryo sa salamin, mas pinili mong kalabanin kaysa kilalanin. Peace to hear, motherfucker. Pero alam mo kung bakit ko ginagawa to? Kasi paulit-ulit mong binabanggit yung mga katagang, yung diwa ng kulturang to'y binibigo mo lang. Diba? Tama? Natanong ko lang, Emar, gaano ka ba kabilib sa mga sulat mo? Sige, elaborate mo, ano yung diwa ng kulturang to? Sabihin mo, pre. Magpakalat ng kamalayan. Maganda yung dahilan, pero pangit yung paraan. Baka nakakalimot ka, iba't iba korte ng tenga ng mga yan. Paalala ko lang hindi ka kalakasan. Kaya wala kang karapatang magdikta ng pamantayan. Spoken poetry sa battle rap, wag mo nga akong ginagago. Bago mo sabihin na yan yung tunay na pagtatanghal, siguraduhin mo muna na tama ka ng pinalikan mong entablado. Gago. Pare-parehas tayo ng pinasok pero di tayo pare-pareho ng laro. Yung iba tunog pango, yung iba tunog kano. Sa paglakas ng hip-hop, may magagaling na darating. May darating din na pano. Pero paano mo nirepresenta yung industrialismo kung takot ka sa paglago? Tanginan to, gago. Malali. Takot ka sa paglago. Nagkulong ka sa madilim mong kwarto. Walang nakialam sa'yo. Pero wala ka rin karapatang husgahan yung mga nagtatampisaw sa bagyo. Papatayin mo yung komedya para iangat yung sulat mo. Gago, kaya nabuo yung komedya para pagtawanan yung katulad mo. Malalim ulul. Kahit tanong nyo sa mga teachers nyo, walang salitang malalim. Meron salitang bihirang magamit dahilan ng tuloy-tuloy na pagbabago. Magkaiba yung malawak mag-isip sa malawak lang yung bokabularyo. Diba galit ka sa gobyerno, presidente at senado? Pero anong kaibahan mo sa mga tinutuligsa mo kung ginadaan mo lang yung tao sa mabulaklak na salita mo parang nangangakong kandidato? Katapat mo gago pero edukado, hindi yung puro tabil lang. Hinamon kita kahit wala akong mapapala pero meron akong dahilan na magkaiba merong kaibahan yung taong may kamalayan sa taong ginagawa kayong mangmang masabi lang na may kaalaman. Maging aware kayo dyan, tol. Sagot, wala ka ng gasolina. Puro ka kasi revolusyon. Kaka-industrialismo mo, pinapatay ka na ng sarili mong polusyon. Tangina, ayoko na sanang pakita yung kalahati ng mukha ko. Pero mas maigi na rin na nasilip mo. Yung kalahating banda ng aking pagkatao, mas malaki pa sa sarili mong mundo. Kaya kung mahal nyo tong industriya, patawarin nyo ako. Ayokong gawin to, pero kailangan ko nang tapusin tong industriyang naghihingalo. Alam kong masakit sa'yo tumamin. Ultimo grupong pinapangarap mo, ayaw kang tanggapin. Nakikigaya sa pakikibaka na pasigaw ang dating. Kahit umalsa ka marsyal, hilaw ka pa rin, putangina. Nanatiling sa wimpalad sa pangarap tunghunghang para sa'yo, yung kamao, hindi ka kayang pagbuksan, halos magmakaawa ka na on stage na gusto mo sa kanyang kampo. Matanggap ka lang, ginagago mo na sarili mong pagkatao, hindi madaan sa hilot, halos lahat ay ginawa mo kung sa bagay. Mahirap talagang hilutin ang kamaong nakasarado, tarantado. Kahit makailang battle of the year ka ba dyan, gago, hindi pa rin sapat. Ilang punchline naman ang tumama, wala pa rin bakat. Kung tingin mong sapat nang mahusay ka para tanggapin ang kahit anong pangkat, nahihibang ka kung feeling mo sa rap skills lang umiikot ang lahat. Ang lakas ng loob mong mag-call out, pura out ka lang sa eksena. Nananagasa na puta, wala ka pang lisensya. Well, reality check lang to, Marshall. Isiksik mo sa yung tenga. Kung ultimo mga taong ginagaya mo ayaw sa'yo, sino may problema? Pistol here, boy. Pero seryoso, siguro naman lahat sa atin dito interesado sa mga hangouts after events, di ba? Para tuluyan tayo magkakilala. Tanong lang, magiging komportable ba kayo pag may ganito kayong kasama? Nung nandun tayo kila Poison, patuloy ka namin sinakyan. Kasama sa ikot ng kwentuhan, pati sa Tagayan. Sinakyan namin pagbabloogs mo, makasuporta man lang sa ganong paraan. Tapos nung nag-battle kayo, sisirain mo sa tao yung imahe niya sa bataan. Di ba? Di ba? Makikisama ka para meron kang anggulong makalkal. Wait lang. Sisirain mo yung imahe niya sa bataan. Maiintindihan ko pa kung tungkol kay JD at sa tigwa 116 gulay niyang napakamahal. Pagkaharap sobrang bait, sa battle nagiging hangal.
Sa gitna ng happy-happy, naghahanap ng anggulong makakalkal, yung tipong party-party na lahat siya, naghahanap pa rin ng bar. Di mo pwedeng sabihin gutom ka lang sa battle, walang yaka. Mali na hielin tulad ka sa aso dahil yung tulad mo mas malala pa. Dahil yung aso, pag napakitaan mo yan na magandang pakisama, makaramdaman ng gutom yan, marunong pa rin yan mangilala. Ikaw, bulgara ng buhay, wasakan ng pamilya, tropahan pinagpapalit sa magiging standing mo sa liga. Hindi ka pa rin graduate sa ganyan? Pati tropa, tinatalo? Para may maanggulo, pakikisamahan mo? Kala mo masarap manalo sa ganyang galawang bro? Dapat sa'yo nilulumpo ang pangit ng lakad mo. Tanga na ganyan lang kasimple manakit. Pagtapos nito, wala nang maniniwala sa mga astahan mong mabait, tipong inabot niya sa iyo yung pistol para sa ulo'y kalabit, mapapay 3 hertz na lang itong gumanak na kapit. Tangina. Kasi isa kang desperadong nilalang. Sa hanay, ikaw ang anay. Sa susunod na dumikit sa inyo to, alamin agad kung ano ang pakay. By the way, gumagawa nga pala siya ng hagdanan, bintana, pati bubong at marami pang bagay-bagay. Kaso nga lang sayang laway kasi ikaw yung tipo ng taong hindi dapat pinapapasok sa bahay. Sabi niya pa nga sa isang battle, okay lang na malaki yung ngipin ng BF ko, masarap namang kumain. Nakakana! Pinagsisigawan kinakain, masabi lang na nadidiligan. Pero may angle lang akong nasilip. Napansin ko lang naman, pinangkakain sa pempe mo, ipin, ano ba yung mani mo, butong pakwan? Pero tuwan-tuwa yan nung pinalakpakan. Habang sinagsisigawan mo na kinakain yung pekpek mo. Pero pag binabastos kayo ng kalaban, ang sinisigaw nyo, respeto. Respeto! Well, nire-respeto kita bilang tao pero bilang battle rapper hindi at meron akong sapat na dahilan. Dahil kung minsan ang salitang respeto ay napagsasamantalahan ng ilan. Ano, masama na ba ako porket ginago ko to? Hindi na ba ako gentleman? Well, may basihan ng salitang respect at hindi ang gender lang. Kaya wala akong pake kung titi o pekpek man yang nasa loob ng salawal mo, pinasok mo yung mundo ko, wala akong pakialam sa nararamdaman mo. Diba? Kasi sumali ka sa flip-top. Kahit alam mo na lahat na makakalaban mo dito, puro lalaki. Para patunayan na wala kaming kayang gawin, na di kayang gawin ng mga tulad yung babae. Pero kung tutuusin, hindi lang basta panukso yung mga nauna kong atake kasi marami ka pang sasamantalahing MC dito kung di ko yan sinabi. Kaya ako na yung walang iya. Ako na yung masama. Pero ilang MC pa ba yung maiilang sa'yo dito kung di ko yung ginawa? Diba? Yung panalo, sa'yo na. Wala akong planong kuwain. Pero anong pakiramdam na yung gender equality sa lalaki naman ang gagaling? Na hindi nyo kailangan mailang o magpigil kung tulad lang nito yung kakalabanin at sa susunod na makakalaban mo, tsaka na kayo magpasalamat sa akin. Diba? Kasi hindi lang yun simpleng pang-iinsulto at patawa. Unang round pa lang, pinutok ko na yung gatilyo kaya yung laban tapos na. Kaya huwag ka magtaka kung pagbaba mo dito may magsasabi sa'yo na ate, may tagus ka. Oh, seryoso. You're always saying na 10 years ka na sa liga, underrated ka pati. Tama? Tingin mo ba ganon? Nag-change name, nag-uprising, pagkatao ni Spade, ipinaon. Nag-come back to prove yourself, meron kang 3 taon. Oo, 3 taon ka ng siguryo, men. Hindi pa ba sapat yun? You're always blaming lyricism sa pagiging underrated? Wait, di na ako lalayo, batas at sayad. Mga kasama mo sa bangka. Bakit mga lambat nila may laman, tanging sayo lang yung wala? Well-respected, may decent views, nakuha yung interest ng madla. Koryo, hindi ka underrated, irrelevant ka. Sa listahan ng mga top tier, wala ka sa nabanggit. Nasilat mo na yung apex pero di pa rin nag-pick, batas at sayad, main heroes, kinonsider ka na crit. Gameplay mo, naka-OM, manatili ka sa mid. Underrated? Kung tutuusin nung nag-uprising, nagbago ihip at takbo. Bigla kang nagkabilang dahil sa kinabibilangan mo, sabi ni Arik Makibaka, itaas ang kamao, pero totoo yung kamao ang siyang nagtaas sa'yo. Magsabi ka ng ilustradong mas mahina sa'yo. Wala. Active battler ng uprising na mas mahina sa'yo. Wala. 10 taon ka nang kumakalag sa gapos, hindi ka pa rin makawala. Huwag mong sisihin yung gapos, Goryo, hanggang dyan ka lang talaga.
Tangina. Kaya yung pagkabigo sa'yo'y naging pangkaraniwan. Nag-ambaga na lahat, magkaroon ka lang ng bilang. Todo support mga kagrupo, yung pag-angat pinagpilitan. Hirap pa din makalipad kahit ang dami niya ng wingman. Walang karakter, walang muka, walang sariling estilo. Sa'yo man itutok yung spotlight na natili kang anino. Hayop sa galing o baka dapat na gumising ka na iho. Kailan ka ba matatauhan na hindi ka bagay dito? Real shit, pare. Hayaan mong hubarin ko yung mga sapin mo sa paa nang makalakad ka ng maayos. Tumalikod, yumuko, humakbang ng pasalungat sa agos. At sa oras na makarating ka sa mga naunang ruta mong natapos, makikitang hindi malaki yung iniwan mong bakas, maluwag lang yung sapatos. Men, alam ko kung paano kasaktan. Alam ko kung saan ako magaling. Yan yung pinagkaiba natin. Habang ikaw naipit lang sa okay lang at alanganin. 10 taon ka nang walang direksyon na tila ligaw yung adikain kasi yung goryo sa salamin, mas pinili mong kalabanin kaysa kilalanin. Peace to him, motherfucker.